The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, Lord. Jesus told his disciples this parable. A man going on a journey called in his servants and entrusted his possessions to them. To one he gave 5 talents, to another 2, and to a third 1, to each according to his ability. Then he went away. Immediately the one who received 5 talents went out and traded with them and made another 5. Likewise the one who received 2 made another 2. But the man who received 1 went off and dug a hole in the ground and buried his master's money. After a long time, the master of those servants came back to settle accounts with them. The one who had received 5 talents came forward, bringing the additional 5, and he said, "Master, you gave me 5 talents. See, I have made 5 more." His master said to him, "Well done, my good and faithful servant. Since you were faithful in small matters, I will give you great responsibilities. Come and share your master's joy." Then the one who had received 2 talents also came forward and said, "Master, you gave me 2 talents. See, I have made 2 more." His master said to him, "Well done, my good and faithful servant. Since you were faithful in small matters, I will give you great responsibilities. Come, share your master's joy." Then the one who had received the 1 talent came forward and said, "Master, I know you are a demanding person, harvesting where you did not plant, and gathering where you did not scatter. So out of fear I went off and buried your talents in the ground. Here it is back." His master said to him in reply, "You wicked, lazy servant. So you knew that I harvest where I did not plant, and gather where I did not scatter. Should you not then have put my money in the bank, so I could have got it back with interest on my return? Now then, take the talent from him and give it to the one with 10. For to everyone who has, more will be given, and he will grow rich. But from the one who has not, even what he has will be taken away. And throw this useless servant into the darkness outside, where there will be wailing and grinding of teeth." My dear friends, this is the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Maraming salamat po. Parang kailan na ako nagpapaalam sa inyo. At ito na naman ako. Hindi man nakalipas ng 5 araw. Ako po'y nagpapasalamat at nagagalak na makasama ko kayo ngayon bago kayo manonood ng Manny Pacquiao. Isa dito pa, marami pa rin po tayo nandito. At dahil po, alam mo, ipinangako ko sa inyo na basta libre ako sa aking pag-aaral, uuwi po ako. Kaya first day ng classes namin last Monday, hindi pa man naibibigay yung lesson namin, nagtanong na ako, kailan po ang bakasyon namin? At nakalata siguro ko na awa sa akin. Tinapos ko yung lesson namin kahapon before lunch, Saturday, kaya ako po ay nagmadaling umuwi na dito. Okay. So, ating po Ebanghelyo ngayong linggo ay hawak kay San Mateo, chapter 25. Napakasimple po ng kwento ng Panginoon. Isang tao na naglakbay ng malayo
tulad ni Amorao, at sa kanyang pag-alis, pinabili niya, pinagkatiwala niya ang kanyang kayamanan sa kanyang mga kasamahan. At binigyan niya ng kayamanan ang bawat kasama niya ayon sa kanyang kakayahan. Kaya ang isa ay pinagkatiwala niya ang 5,000, the translation is talents. Ang isa, 3, ang isa. At ang madalas kong interpretasyon sa kwento nito ng Panginoon ay ganito, na lahat tayo binigyan at pinagkatiwalaan ng Diyos ng iba't ibang biyaya, iba't ibang talento, iba't ibang nagdiwan, iba't ibang blessings, iba't ibang mga maraming magagandang bagay ang pinagkaloob ng Diyos sa buhay natin, sa katauhan natin, sa puso natin, sa pamilya natin. At ang inaasahan ng Diyos ay gagamitin natin ito para sa Kanya, gagamitin ang anumang biyaya na pinagkaloob ng Diyos sa atin, palaguin ito upang ito'y tumubo, lumaki, at magbunga ng marami at maganda. Kaya ang tanong, how do we use, paano natin ginagamit ang mga talento, ang mga katiwan, ang mga biyaya, at iba't ibang magagandang bagay na pinagkaloob ng Diyos sa atin. Dahil hihingi pa na muli ang kwenta ang Panginoon at tatanungin niya, paano natin ginamit ang mga biyaya at pinagkaloob ng Diyos sa atin. So, sanay na po tayo makinig ng humilia. At palagay ko, sawa na tayo at pagod na tayo humilia. So, hindi po ako mag-humilia ngayon. Tayo ang mag-humilia sa sarili natin. Gusto ko pong i-apply natin tagad ang tanong ng Ebanghelyo. Paano natin ginagamit ang mga biyaya, ang mga talento na binibigay ng Diyos sa atin sa pamamagitan po ng simpleng tanong. Okay? Hindi ko na itatanong kung anong interest, anong bunga, kundi paano natin isinasubuhay ang mga biyaya na pinagkakaroon ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng tatlong simpleng tanong. Okay? So, ganito po ang gagawin natin. Simple lang po. Simple lang. Wala po. So, unang-una po, hihiling ko na umupo tayo ng maayos. Sit straight. Sit properly. Likod. Nasa likod. Nasa sandal. Ating mga upuan. Okay? Relax po. Mamangga mo straight na parang military. Relax lang. Pero diretso po para hindi tayo pagpapin at hindi makatulog. Yung mga kamay po natin, kung saan kayo malaya, kung pwede po nakakross kasi sarado agad yan eh. Pag ganyan, sarado agad. So, pwede po nakababa yung mga paa, yung mga kamay. Both feet on the ground, pag magkabili sa po. Sit up straight, huwag po magkakamo. Then inhale slowly. Exhale slowly. Hanapin po yung sarili niyong facing, yung sarili niyong normal na paghinga, at hayaan ang hangin pumasok po hindi lang hanggang dibdib, hanggang niyan, para po kayo ay ma-relax. At dahan-dahan, isara ang mga mata. Huwag pong madiin, magaan lamang para hindi magkaroon ng pressure, para ma-relax po kayo tayo lahat. Maging relax ang position, relax ang kamay, magaan nakakikita mata, kung bubuksan po, hanggang hindi ko sinasabi, makinig lang, huwag tumingin sa akin, makinig lang. May huminga po ng malalim, inhale, exhale, your own facing, inhale, exhale, continue, inhale, exhale. Hayaan po ang hangin na iniinhale nyo. Hayaan nyo kayo ay maging relax, maging payapa, maging mahinahon, at maging tahimik. Kung may distractions po,